Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas. Memag nga oras tay amin nga sa nga pada papagayam. Adak manen ito'y page, Facebook page ni Reynaldo Rey Fiesta nga Rey Fiesta Sentenciador Award. Kaya kastamat na iti YouTube channel ng Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award papagayam. Memag malim tay amin nga sa nga pada papagayam. Ito dito yung malam at tumanang na sumagbay ti programa. Lakip ti napalabas. Ito dito yung malam ti Martes papagayam. Kada ito ti pagayam yung naman nyo Nemi Ruiz, Nemesio Ruiz, ang pagbabalik. Martes papagayam, 4 ti mabilang iti bulan ti Pebrero. Hindi ko makumalman papagayam nga itay aglive tapno ito ti premyo. Dito yung best letter of the month of January. Dito yung first grand finalist. Inagtultuloy pa lang Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta. Dito ako nululo Hawaii. Tilagip tinapalabas. Dito Action Radio, TCJ Silawag. Iti panang imatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II papagayam nga pangabakan nyo iti 50,000 pesos. Ito tayo ito yung Martes, live tayo sa tapnoon tayo sa ngayon dito yung first grand finalist tayo ni Mr. Edgar Gapuzan, iti Barangay Jaton, Vintar, Ilocos Norte. Iso tinapasaga na pag-asatan nga umunang nga grand finalist tayo. Ito tayo ito yung atawan. Kaya padanan nyo papagayan, tintay panang interview kayong kuha na, panang TED iti cash prize na, kaya iti certificate of appreciation kayong kuha. Kasi tingin kay nangig sa iti programa nga lagi tinapalabas. Ito'y pakasalitaan ni Edgar Gapuzan, Malibon ni Barangay 17, Jaton din Ilocos Norte. Interview tayo ni data, balbaliwan tayo interview ni Edgar para iti balbalo nga panakaibasan na panakaibabuyan na iti YouTube ken Facebook dato'y page nga Rey Fiesta Sentenciador Award ken YouTube Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Nagkita-kapsat iti ingkay pakabuyaan to. Ito yung interview tayo kay Edgar. So iti first grand finalist, iti lagip tinapalabas iti Action Radio TCJ Sinon. At kas iti ingkay nangagan, na istorya na, nagraduar lang iti elementarya ni Edgar, ng nakaasawa iti maestra nga napintas, nagagat na anus na maestra. Kahit iti naggraduar iti elementaryan, at trabaho na, nagtaw-taw, nagtarakan, aging gangaladaan iti first love. Iti makadakas, nagsagaba ka po iti umunang ayat na. Kita ito ni Edgar Gapuzan, kapsat, hintay itultuloy ng interviewan. First love mo, di Hawaiian sa iti Hawaiian na. First love mo. Ano't narik na iti sukat na katisaban? Apo, medyo nasakit mitik na sir, ang challenge kanya bitay sir nga hindi pinain nakit. So challenge kanya nga apay anak nga tala makabudin noon na sika kunak pinaknakin sir. So napo akmet idi ada open ti Saudi sir. Inawis na kasinsin ko nga apply kami so napig sa trip na nga apply at bete nga rod pa nakapay ko tay Hawaiian na sir. Ano trabaho mo di Saudi ini? Yun sir. Yun. Kahit sakbay nga nag-Saudi ka, nagtaw-talong ka, nagtarakil ka. When sir. Talon latat ko, dua kam tay tatang ko. Diyan sakit Saudi, parang trabaho mo di Saudi, so sakit ti pa nakaamamong kini misis mo ita. Kasi ano kayo nagama mo? Tay uncle na sir, katrabahoan kami. Kapot tay sut ilokano mit sir, kitang kuna mo Tagalog idi Tagalog sumahan? Taga Tayog Pangasinan sir. Iso dikitak mi din natay iso nga rod di kawatak. Kapot lon limit ti kot sa didigwa sir. Kan nakaman ti penpalan mi tay tagayan yo kunak di uncle na sir. Tay amunat ag rep at agtaltalo nak kuna. Padasem dito agit kadkadwa ka kira rep kuna namit sir. So ite nadnagan na.
Okay, so sinuratak mi din Naganaga ata. na, hobita. Hobita uson. Ket. Bakit sinuratak mi din nagsubalit met. Ha? Pino suratak. Agsubalit met kasla. Ngim aduda met ti sinursuratak sir hanlay so. Ngim isot nagagit agsubalit no suratak ket agsubalit. At dagitay dadoma ket damo na pala agsurat ket adakid dawin na nga kwan. Patleto din na kala. Ang mangwarta. Albet ki adakid dawin na sir ket. Kaya mga sawan, hanggang pa nagkita personal, ngayong ada idin relasyon nyo kin hobita. Ket iti surat lang sir nangarot ket ada ang ko lang malipatan imbaga na sir ket nga in English na. I will take you in my heart and show me how to start to be your love ko na namin sir. Okay, timit insong bat ko. Alay ko kadigatag mi latat kon panon ding bisen na. I can take you in my heart and feel what is the meaning of love. How sweet we are if those dreams will come true. Kung nagmitsiragas lang ako, pinglisin na. Wow! Ang sagutom sakit sing-sing ini. Ay, man sir, when atati nakapanunodak, sir. Napadasak ni tinikitsun sinurat ti kastang arod, sir. At tatay ko nakaroda, hawayana. Adumit ti gastos mo nga pa, nagibuson, sir. Tanang ko kiti, gastos mo niya pa nagibuson. Datangin tayo stationary pag surata. Akit adat panunod, napadasak ni ti kastay, so mapanunot ko may ikakman may pakalaglagi pa nakanyak dito ko naktakas lang ko anag interesado ko sir kanakman may kakman may pakalaglagi pa nakanyak ko nakison napanak naggimatang ti singsing ada pa ilagay met kadwa atang kumit pa amot singsing ako dito iti pang isukatam kikit no para babae ko na sir akit isut impat pares ko ring finger way itan idi nagatang ko nag voice tape met. Hindi naman pasti voice tape ko. Inikat ko tayo 5 screw. Ata, ada 5 screw. Tanday ko anakit. Sak inlipit ijay tayo sing-sing. Akit in-notice ko met sa jay. Before you playing, remove the 5 screw. Kung nakmit yan di tape, sir. So, tayo ko sak pinupulan ti masking tape. Manong tawon mo dyan Saudi? Dua kit 3 bulan lang, sir. Imuno lang di angkin lang nga nagbakasyon When, sir. Hindi nagbakasyon nga. Kasano kayo nga nagamam mo? Kasano kayo nag-meet kit ni hobita? Nagkapag Manila na, parbaw na sumangpit kami toy, agiinom kami dito, yan tibalay dito ko sir. Wala, nagpalag. Napangkadya Pangasinan mismo. When, sir, may saa. Imo lang nga na-meet mo di angkin na. When, sir, when. Kinat kadwa. Kat mo na naramid mo, hindi makita ni hobita mismo. Kasla di nabasan nila ta sir, may pelang, ata, balay na kumat dito sir. Yan dito tibalay, akit. Dinayan ko na sir, yung baga namit na, dahil yan di balay damit sir. Hindi nabasan niya, latap na lang. Ano pang kapil, di balay di angkel na. Bakit iti kuan ata, bigatan na panak, hindi ko. Kaputa domit, usyoso pala sir. Tapasyarin ko na nangin, ako nang nakakadomit, usyoso. Hindi sa lusod na king kata, mapantadyayan, kasano ito yung ba nag-meet yun? Naginala ko kayo, wano. Di maparang di balay da sir, pangkandiruangan na. So, ada na. May kutong palen dagiding karkaragin ka kung nakin ko na. Ket adaking ka ako na namit sir. Isut insong bat na. Hindi mada kitchen tingil ko pa sir nga that picture ko ken picture na met akit makikita na ako inala na akit makita na akit makayayat met at that picture na ken picture ko tay kitchen tiruhay tagbuy-buy ha. Lukas ano na naginarakop kayo wano. Idi damo mi kita han sir Ima. Check-in kayo. Han pa sir, han pa. Agi mimen di walay. Han pa lang sir. Sumaruno ko akit isot yung yan ko napan kamit malem. Ibagada nga imyan ka dyan, napasamak na imyan ka. When sir. Napasamak ka nagkaida kayo. Haan? Sa akin lang nagkaida din mapasti kasar. Man napasamang mit nagkaida kami akal pa sa kasangwanan ti kasar. Ay dito urayan nagbuy-buy. Kaya ito nga sa mga kapsat. Adda na pa sa magdagin ni hubita sakbay nga nagkasarda. Adda sir. Baro tawin di ba pa nakit. Okay. Nagkasaran nyo di? Tayog sir. Tayog. Sa kay Bimalas dito yung Dindar. When ay di na pagkasarin may kamimit dito sir na kuan inyam amot. Ket maestra isuna idya Cavite mapangkadimandanon gengga na nga in-transfer mo isunan dito Bintar. Nga sigon di istorya mo imo na Jay, surong iti nang isuruan na. Well, sir, kabangaran. Surong kabangaran yan. Ano pa nang iladawang kinihubita kas may isang asawa ina kin mestra.
naanos, uno na. Naano sa madiskarte, sir. Naano sa madiskarte. Kim adamit muryot na ano na duma. Oh, no. Mata aplisarek naanos kin madiskarte panagbiag mi, sir. Oo. Madiskarte. Sino na kita nakitayan nga inmo na ni Jocelyn, sir, ken Edita. Edita. Ket kasalumot nga ng paadal ka dito nga duwa iti kolehiyo da Jocelyn ken Edita. Kit adorigat mit sir. Nakadikit ako nagtatalong kami lang ang imala. Tay kunak na diskarte asawa na diskarte. Tay di sir bungot gatang aktibulyas nga taraknek nga padaklek. Oo. Papilit naman rin nalaling agpanak na kuno nang bidyong ko kayat hindi ko nga isut nang ipilit man sir. Nga malaling agpanak taan tagat gatang taburyasin kuno na. Kit naturay sir at tinungpal ko at ang mister ang tinungpal ko. Duat pangganakan mi di ba sir? Nagtungpal ka gabot ta maestreso na si kakit estudyante na. Kaya daw sa wen nalaing di maestra, nalaing pa di estudyante. Diskarte pa iti panagbiag mi sir. So, Diskarte pa na. talaga ako. Naggraduaran kita anak yo ti kolehiyo. NCC sir. Naggraduar dato yung Salpad Ay yung elementary salpad, elementary school Salpad. pala ito ang tan integrated. sa Sa nag high school dat yan na trade. trade sa nagbasa ta NCC. Sa nag college dat NCC sir. Ano tinudwar ni Jocelyn? Nurse ma'am sir. Ayan. Yes. Na nairuwar na ti board local na, nairuwar na may ti state board na. When sir naipasanat board na 2006 sir. Sa idikwan nag-take ti state board na 2008. 2008. Naging anak man sa Jai. Saudi muna na sir Saudi. sa napan Illinois. Yun. Nakaasawa Jai. Illinois sir. Amerikano di asawa na. When sir ngem agkatrabaho anda. Under na pala tidita nangat-ngatot sa tay balasan ko ngem isuna. LPN. Itatanangat nga ito ni Jai lalakin. Amit na pelang tay muna amit. Nakat nga ito no, ito labi. Kaya so. Ngem registered nurse mo sir na tay asawa na natin tuloy namin tinagbasa at hindi nag-asawa da. Oren no, natong palmatlaeng darapapyo nga gasawa. Sikna ni kita anak yun, nagturpos da. Okay. Dati nga dream house yun. Kit iso sir dagiti anak mi sir nakaiga po. So that kwat ka sir mangpatparag sa kada kami. So that nang patungpal dagiti ararapap mi nga gasawa, dagiti anak mi sir. Wow. Okay. Dikat kahit mga sawan, para kayo ka Edgar, makunamat lang ng baligyan. Success iti biyag yung agasawa, grawan dikit yan. Uwin sir, 100% sir. Bas, aglaw dito inaon lang nga anak mi sir. Tapay balay yun, ituloy mo kadlat at gagtaltalon no ka, Edgar. Uwin sir, hanggat kaya, anang arti ubra, fit kaya met pela. Oh, intang mga kita ano, nutoy nagtataltalon. Yan. Ayun inta sir Sige. Ado nga siling nga mula ni Edgar. Ayan. Ni Edgar kapsat nga iso ti first grand finalist ti Reynaldo Reyes sa SENTENSIADOR Award sa $4 million Amazing Story 2025. Iti panangabak na iti istorya na nga iso iti best leader of the month of January. Edgar Gapuzan, may isang manalon kahit asawa na nga may isang maestra. Ito, itaw-talong nga sa iti nagpupunan na at nung nadaan ko nakalimuan mga panagbiag. May ipakita nga sa dati ang winner tayo nga nagagat na widow na pamuspusan. Luwan naman ti problema na ipamuspusan na tapong gasta kita agbiag. Tapos makita yun, pagkapuan galom na ken agtultul na to kasano ti kaado na. Kasunod tempo na to nga agsardeng ti panagmulam. Tuloy-tuloy na ta. Kaanto mit lang no before mayon sardeng ko natapag sunto tugo. Mabit ko ketika mati sir. Santo Dio ka tabungaw. Kung naira namin ang awan, nagabaya kami na nagpo. Kit ko nga na, tardawang mo nga. May mayat ko ba sir? Alam mo, Stone. Alam mo, malay nila tayo.
Anan? Kan? Treasure ako daw rin. Dito nga istorya ti kabsat ko kaya talagang true story. Dito nga kasama ti biyag na talaga ta. Siya ti inauna nga manang na iso nga approbak kadid siya nga inistorya na nga insurat ni Sir Nemita. Nagdingeg at may talaga hindi naibasa dito nga surat. Congratulations kabagi. Kamlawan na rin papagayam iti may katuan na 30 minutos sa paset ti programa. Lagip tinapalabas. Iti dito yung Martes papagayam ngintay panangiteden iti premyo. Dito yung first grand finalist tayo. Iti Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta. So, nangabak kamo tayo ti desisyon ng Board of Judges. Kung saan ba yung patugawan ay matakdirin tayo, hindi basahin ito yung sertipiko na. Ayan. Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award, Action Radio DCJ Silawag is awarded to Edgar Gapuzan ni Barangay 17, Jaton Bintar, Ilocos Norte, for being the winner of the best story of the month for the month of January 2025 and for qualifying as a grand finalist for Search for $1 Million Amazing Story 2025. Iti programa nga lagip pinapalabas, iti DCJC Action Radio. Pirmado dito ni Macy Ruiz being the host, Reynaldo Fiesta being the sponsor, Ken Attorney Nick N. Malasig II being station manager. Awagan tayo nga din ni Edgar Gapuzan, the first grand finalist tayo. Edgar, masunod ka dito. Yan? Medyo pigpigsang ba sa nag-setup ng mga nakalato yan? Awatan na ito'y certificate mo, Edgar. Kaya na ito'y cash money. Bursa kita. Baka malipatak. Awatan na ito'y cash money. Po. Okay. Okay, anong artita ti masaom, Edgar? Apo, muna na pagyamanak kin apo na marswa. Panakapiling na ti kabibiyag ko kan ti pamilya. Nagyaman ako na iti mintan mo amaris ti panang panang basa sir. Thank you. Okay. Kahit awisan man, kita agbuy-buya ka nagdengdengeg, Edgar, tagsurat naman. Ay, kada kayo nga agdengdengeg ken pada naganak. Ala no awan man gasat tayo amang arapap ti iti biag. Adat yan ti anak tayo ti yan ti mang tigasat tayo amang ti arapap tayo. Ket alawisan ka amin agdengdengeg. Ta sapay ko mapatinayan dito ang programa ta da pagsarmingan ken pag-adalan kinalap sa kababaling just tunay tagina more power to your program. Okay. Thank you. Baka takit mo kablawan ni Jay Jaton no birthday ito mabiit. Kablawak man namin digiti kabarangay ti Jaton Bintar Ilocos Norte. Ken kablawak met happy birthday to patpatgay ng asawa Kubita Gapuzan. Ken kablawak man tay anak ni nga inauna nga ni Jocelyn. Maraming salamat Basang. Keep up the good work. Yan. Ano matuma ko na misis? Pasalamat kami, sir, tinay panakapili, ti istorya, kabibiyag mi akas kasmanalon, ken may isang amistra nga nagrigrigat iti surong balay. Anda malagip mo ang paborito mga pupil idi, ma'am. Patas lat ta, Ay, sir. patas. Awad din nagregalo idi. Amo makwamit sir tinay kwa ata adalat ta. Nagregalo itlog kada manok. Makan sir. Ay, makan. Kwa lalo no dakat suro. Ano digti palileng. Ay ket no kakwa na sir ti agbagyo adot paliling kada bukto kada udang. Uin sir ang narigat sir ata
No, agbagyo magnaka manipod to'y bukana, inga na jay surong pag naimidetag, balasiw kam ti karayan. Mas masalap kami, inga na't mag-aantibado mi nga dumanon jay destino mi pangisuruan. Sa no bantay met sir, ket lalot sagpat sir aket tay nay pag naem ti manong kilometro nga sumangat di bantay. Wan, habil di istorya dyan, pero may nga sumangat ka. Namigat, sir. May mesa ka pala, Maestra Edie. I win sir. Sige nga na, thank you, Thank Edgar. you very much, sir. Okay, kasing ka nangigan, kabsat, nabuya ka nangigan, nagdagasawa, Edgar ken Hobita, nga nang istorya ka dito pagsalitaan da. Nakasta winner na papagayam, the best letter of the month of January, ti umunang grand finalist tayo. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Kaya so tirugyan tayo nga pagyamanan, di kiti sponsors tayo. Kasto ko na kita yung unang-unay nga pagyamanan tayo ni Reynaldo Rey Fiesta, dito ako nung Hawaii. Kaya kastamat tayo ti Rey Fiesta Film International. At kadwa tayo dito ni Benny Ventura nga videographer tayo. At padaanan nyo ti pakasalitaan ni Joseph Aguliana, ti grand winner tayo 2024, iti pan nakaipelikula na. Babaintin tayo ito pa nag-shooting. Kadwa tayo ni Benny Ventura ni Elsa para iti video panaka-video na, panaka-shooting na. Kat no mga bag ka Edgar, no si kantot grand winner, may pelikula ti pagkasalita. Direto nalaing tayo nalaing video tayo ni Benny Ventura. Okay. Akin na agyaman tayo pa. Kanina dunga pa yung sponsors tayo. Thank you and happy watching kini Domel Garcia, kini Elmi Garcia dito California. Mga kablang kanina talaga nat babakara. Kini Garcia family, the Christopher and Arlene, kasama tayo kini Tony. Thank you and happy watching kini Sita Delia Matthew Garcia dito Australia. Thank you and happy listening and watching kini Arlinda Panterosete. Kaya hindi kini kakaduwa na dito ni Marilyn ken daduma pa. Yeah? Thank you. Di kita papagayam, di kita na ito na yung magtatrabe ka na tayo. Kaya din tayo ituloy nga ibasa na ito yung lagip tinapalabas ni pagayam tayong i-Facebook page ni Reynaldo Rey Fiesta nga Rey Fiesta Sentenciador Award. Kaya kastamat na iti YouTube channel ng Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Papagayam. Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas.